Kaliwa tayo. Ano ba to? Bayambang. Ayun, Balon Bayambang. Hello mga taga Bayambang. Last punta ko dito is last year pa, Christmas. Gamit natin ngayon yung belt bag ng Usagi. Ayan. Grabing hangin. Anong signal ba dito? 2 ata, no? 2? Ito, 200. Share muna tayo. Ha? Oo, meron. Ay, keychain lang muna. Ito. Chain. Sige. Share muna ako. Huh? What? Yeah, boy. Gag Farm. 70k subscribers. Alam ko 100 ka na ngayon eh. Ay, doon na lang? Doon na lang. Ha? Oo, yung jersey at saka sticker. Sige. Oh, balita. Okay lang. Yung ano lang, yung kukunin ko yung jersey. Wala man na iniwan ko. Meron? Binilin daw si Bibi. Si Ma'am Steph. Saka stickers. So, ayan, punta tayo dito sa Manscaped. Dito natin isa-isahin yung laman. Wait lang ha. So, may magandang sika babes dito na naman. Naka-smile ha. Ha? Ano? Ha? Walang barya. O di 4,000 na lang. No. Walang barya. Ito yung mga stickers na kinuha natin sa Decalidad Printing Shop. So 500 pieces ito. Yan. Tapos yung mga jersey, ito. Alam ko 9 pieces ito eh. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Grabe oh. Nagwawala na yung bagyo. Lakas. Yan. So ito. Ito yung jersey. Small to small. Yan. Buksan natin. Sige, buksan natin. May mga umorder po kasi sa akin eh. So natagalan ako kasi sobrang busy ko. Sana kunin nyo naman to. Ayan. So yun. Yan naman yung harap. O yan po yan ha. Yan. Okay. So wala ngayon si Sir Alfred. At pupunta ata siya ng Istanbul, Turkey. Na may mga tao po. Yan. So yan po yung mga paninda nila dito. Ayan, may mga chocolates po, kisses, sneakers. Ayan. Ito po yung menu. Ayan. Yung Australian rib eye steak 999.
Yan. Meron din po silang ito. Rondoletti, Pringles, and picnic. Ayan. So, marami po kayong pwedeng orderin dito. Kaya, punta lang po kayo. Coffee, dessert, kung ano-ano po, chips. Ayan, pwede rin po kayong order yan dito. So, punta lang po kayo dito, guys. Open po sila, hindi po sila magsasara. Ayun, oh, ganda ng lugar, di ba? VIP na VIP ang dati. Matagal ko nang gustong tumawag dito, kaya lang hindi ako marunong paano mag-ikot-ikot ng ganyang telepono eh. Oh, So weird. ano kaya yan? Ay, di bali, saka na lang. So, alis na ako. Meron palang ano rito. Di kita ng sticker ng mga motovloggers. Ayan. Nakulog pa yung ano ko. Lakas kasi ng hangin eh. So, hindi pa pwedeng wala ako dyan. Dapat andyan ako. Kuha tayo ng stickers. Yun. Yan. Ba talagang solo si Rid doon. Tsaka si Mr. Potatoes ah. Lulupit nyo ah. Yan. Siyempre, maglalagay din tayo ng atin. Ito gawang dekalidad to eh. Yan. Yan, ito gawang dekalidad ah. Dapat gawang dekalidad dito yan sa tabi ni Watermax. Yan. Kasi sila yung may gawa ng sticker na yan oh. Tingnan nyo naman, di ba? Oh, yan. Oh, saan pa kaya pwede? Dito sa isa. So, mga nandito na, Rid Motovlog, Watermax, Mr. Potatoes, Boss Yags Gallery, shoutout, Nudge Abdul, JN, Riders Guild, Helmet Gears. Ayan, si Lakbay ni Lily or Lyle, Janelle, Vader's Car Detail, Enlore Vlog. Ayan. So, didikit pa tayo ng isa. Siyempre, ang gawang dekalidad, dapat andito yan. Yan. Kahit mabasa yan, hindi yan masisira. Kahit prehan mo pa yan ng BS1 o ano. Kasi, laminated po yan eh. Subok na subok ko na yan. Yan. Target locked. Nakakita na naman ako ng maganda. Ay, halika, may bibigay ako sa'yo. Okay lang. May bibigay ako sa'yo. Hindi naman, okay lang. Ayan. Dali ah. May bibigay ako sa'yo. Hindi sigurado ka ah. Kasi dati nakamask ka eh. Oh, ito oh. Ito ibabad mo sa ano ha, sa may tubig na may asukal. Baby, baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything between. A lot of pretty faces go waste my time, but you're my dream. Talagang pumunta pa ako dito para bigyan ka niyan. Remembrance mo yan sa akin. Anong ulit pangalan mo? Angela. Angela. Ayan, si Ma'am Angela. Tingnan nyo na. Punta lang kayo dito sa Manscaped Cafe. Makikita nyo po si Ma'am Angela. Diba? Gusto nyo makakita ng mga Koreana beauty. Ayan. Sige mama, thank you. Ingat kayo. May bagyo ha, ingat kayo. Okay. Bakit tapon niya yun ha? Kasi kusot-kusot na eh. So, pupunta na po tayo ng Malasiki. Ayan. Manscaped Cafe. Always open to serve you. Ayan. Punta lang po kayo dito. Kahit bagyo, kahit linggo, bukas po sila. Okay, let's go! Bigat ng dala ko ah. Grabe, 9 jersey yung dala ko eh.
magpapaalam na po ako sa inyo guys. Maraming salamat po sa mga nanood. Ride safe. God bless. Ciao.